Hi classmate! So ngayon pag-usapan naman natin kung paano pagkakabit ng ating floor strainer na may cover sa ilalim. Ito yung kanyang valve wherein sinasala niya or binablock niya yung amoy or kung may ahas na gusto lumabas dito, hindi siya makakapasok dito. Ito kasing floor strainer na nandito, wala itong P-trap. Para lang itong may kanal sa ilalim. So yung amoy ng kanal, lumalabas dito yung mga methane gas. Sa pamamagitan ng cover na to, mape-prevent yung paglabas ng masamang